Aramal ang Panginoon magbalik sa atin ng makamilyong beses sa millionfold sa patuloy po nating katapatan sa bahaging ito. At this point in time, mga pinamahal ko, tayo pong lahat ay tumayo na. Amen? Tayo po'y darako na sa pinakamahalagang bahagi ng ating pong pananambahan, ang pagdadala ng mensahe ng kaligtasan. Kaya't daglian na pong tumayo. Alerto nang tumayo ang mga anak ng Diyos, mga minamahal ko. Hallelujah. At narito po ating pong pinagpalang mga aral, ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamanong pa Jesus. Amen. Galibis po sa ating pong beloved elder, beloved brother Noel Paragansa. Let us pray. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakil mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa una pong dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, kami po umalapang Jesus ay nagpupuri papasalamat sa katatapos na yugto. Hallelujah, na aming pananambahan, yung pinagpalat nilang isahan mula sa mga papuring awitin, joyful, solemn sa mga buhay na patutuo na inihayag ng mga pinagpalang mga anak sa mga papuring awitin, alay sa iyong pinagpalang mga awit sa pagkilot mo sa aming kalagitnaan, iyong ibinuhos ang iyong matamis at banal na presensya at sa aming pagbibigyan ng aming kasapong bahagi tandog, susi ng pagpapala, subalit mahal pa yung Jesus, hallelujah. Narito po kami sa pag-aaral ng banal na salita. At bago pang lahat, kami po, malapang Jesus, ay nagpapakumbaba, nagsisisi, lalo na po ang iyong lingkod. Kami humihingi ng kapatawaran sa lahat po ng aming pagkukulang, pagkakasala, saan man kami nasumpungan, sa aming pagsalangsang siyang banal na kalooban, patawarin mo po kami, hugasan mo po kami, linisin mo po kami ng iyong banal na dugong umagos sa krus ng Kalbaryo. At sa ganang akin, umalapang Jesus, hallelujah, wala po akong magagawa, hallelujah. Ikaw po ang maglagay ng mga banal na salita na aking bibigkasin, hallelujah. At buksan mo po, umalapang Jesus, ang aming mga pangunawa, ang aming kaisipan, hallelujah. Ipaunawa po sa amin ang iyong banal na salita, ang iyong mensahe sa araw na ito, malapang Jesus, at samahan mo po kami ng iyong kapangyarihan sa mga kapangyarihan pangalan pinakamamahal ng Panginoon Kristo. Amin sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin po ang ating pong pinakamalapang Jesus sa kapaintulutan lamang po ng ating mong beloved ordained preacher, Koy Bobernaman. Ako pinagpapabot ng pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamalapang Jesus po lamang. Amen. Ang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, sa pagpagpalang hapon po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, at hindi pong ipinapabot ang dobling paggalang pabati po ng magandang hapon sa ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, the end-time profitable loving God. Amen. At lagi po nating inaalala po mga minamahal ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin, ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda, ating pong beloved Mama Dear, maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, grandchildren and law to the whole beloved Almeda family, maging sa ating pong mga beloved pastoral workers, mga minamahal, sa pangasiwa ng ating pong beloved ordained preacher, Koy Bobernaman, katuwang po ating pong beloved si Tante Vine, sa ating pong mga beloved elders, nakapiling po natin, praise the Lord, sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong mga minamahal na mga bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain po ng ating pong pinakamalapang Jesus dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. Atin po muling palakpakan ng malakas mga minamahal, ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamalapang. Sa atin na pong ihanda, mga minamahal, yung ating pong mga Bible, mga minamahal. Amen. Ang ating pong kwaderno, mga minamahal. Kailangan talaga, mga minamahal, meron po tayong kanya-kanyang Bible, mga minamahal. Yung Bible, yan ang sandata po natin, mga minamahal. Amen. Paano tayo magwawagi sa digmaan, mga minamahal, kung wala tayong sandata, mga minamahal. Amen. Kung wala tayong sandata, talo tayo sa digmaan. Kaya yung Bible, napakahalaga niyan, mga minamahal. Amen. Hindi lang po yan hindi lang po talaga yung palamuti, mga minamahal. Amen. Hindi lang talagang iniiwan lang sa bahay at kung naisipan basahin, doon lamang magbabasa. Amen. At ating pong buksan, mga minamahal, ating pong Bible, ating pong basahin, ating pong pambungad, mga minamahal. Aklat po ng Epeso, Kabanatay 1, Talatay 4, at isunod po natin ang basa ang Epeso 3:18 hanggang 20.
Kindly po, sa ating mga beloved Bible readers, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Dito po sa may aklat ng Epeso, Kapitulo 1, ang talata po ay 4. Ayon sa pagkapili niya sa atin, sa Kanya bago itinatag ang sanlibutan upang tayo maging mga banal at mga walang dungis sa harapan niya sa pag-ibig. Praise the Lord. Epeso 3:18 hanggang 20 po. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Epeso, Kapitulo 3, versikulo, amen, praise the Lord, 18 hanggang 20, amen, praise the Lord. At lumakas upang matalastas pati ang lahat ng mga banal kung ano ang luwang at ang haba at ang taas at ang lalim, at makikilala ang pag-ibig ni Kristo na di masayod ng kaalaman, upang kayo'y mga puspos hanggang sa buong kapuspusan ng Diyos. Ngayon sa makapangyarihang gumawa ng lubhang sagana ng higit sa lahat ng ating hinihingi o iniisip ayon sa kapangyarihang gumawa sa atin. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas pang minamahal sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. God bless po sa ating mga beloved Bible reader. Praise the Lord. Ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen, na magpala sa kanyang banal na salita. Amen. Marami po sa atin mga minamahal ay nagtatanong pa kung bakit mga minamahal, bakit tayo ang pinili? Bakit ako ang pinili ng mahal na Panginoon? Amen? Bakit marami akong pagkukulang, madalas ako nanlalamig? Bakit pinili ako ng mahal na Panginoon? Hindi ako karapat-dapat. Marami man ang mga masigit pa sa akin. Bakit ako ang pinili ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus? Amen? Sumagot ang banal na kasulatan, mga minamahal. Amen? Tayo ay pinili ng mahal na Panginoon. Tayo po ay inibig ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus before the foundation of the earth, mga minamahal. Amen? Ating pong pamagatan, chosen before the foundation of the world, mga minamahal. Amen? Tayo ay inibig na po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus bago pa lalangin ang buong sanglibutan. Wala pang hugis, mga minamahal. Amen? Wala pang hugis ang mundo. Inibig na tayo ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Kahit sinasabi po, dapat hindi na po natin questionin yan, mga minamahal. Amen? Kailangan, sabi ng banal na kasulatan, magpasalamat ka. Magpasalamat tayo, mga minamahal, sa lahat ng bagay, mga minamahal, pasalamatan mo ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Sapagkat ang pag-ibig ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, sinasabi ng banal na kasulatan, amen, ay lumakas upang matalastas pati ng lahat ng mga banal. Dapat nating itong maunawaan. Amen? Na matalastas ng lahat ng mga banal kung ano ang luwang at ang haba at ang taas at ang lalim. Hindi masayod. Hindi nga, sabi nga po ng banal na kasulatan, hindi masayod ng kaalaman, hindi kayang ipaliwanag ang pag-ibig ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Pinili tayo ng mahal na Panginoon ayon sa kanyang sariling kalooban. Walang naging tagapayo ang mahal na Panginoon. Walang nagsabi sa mahal na Panginoon, piliin mo si ganito, piliin mo si ganyan, at piliin mo ito. Kundi ang mahal na Panginoon mismo ang pumili sa atin ayon sa kanyang minagaling na kalooban. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Dahil pinili tayo ng mahal na Panginoon, sinasabi ng banal na kasulatan, tayo po ay naging banal at walang dungis sa harapan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ibig sabihin, tayo po magminamahal ay banal sa harapan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? At sinasabi ng banal na kasulatan, hindi mo ito pwedeng sarilinin, mga minamahal. Amen? Kailangan mo itong ikalat, mga minamahal. Kailangan mo itong i-share, mga minamahal. Amen? Kaya't nangyari po, mga minamahal, meron tayong mga krusada. Amen? Krusada sa Palawan, Culion. Ating beloved Lord and preacher, mga minamahal. Amen? Nagkrusada sa Palawan, mga minamahal. Amen? At doon nga po, mga minamahal. Amen? Sa ating pong pag-share, mga minamahal, ng kabutihan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal, yung aming nilalakad doon, mga minamahal, hindi basta-basta, mga minamahal. Matatarik ang bundok doon, matataas, mga minamahal. At pagdating mo, yung sasakyan nga, mga minamahal, bababa ka pa.
para lang makaakyat yung tricycle o yung aming sinasakyan upang makapunta lamang doon sa taas, mga minamahal. At doon sa bahay, mga minamahal, aming pinupuntahan talagang, sabi nga po na ating beloved preacher, hanapin ninyo ang mga may ketong, mga minamahal. Talagang pinuntahan namin, sinuyod namin lahat, mga minamahal, subalit hindi iniloob ng mahal na Panginoon na makakita kami, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, sari-sari ang aming talagang na-encounter doon, mga minamahal. Merong mga sinasabi nila, preacher daw sila, mga minamahal, at naging yung mga binanggit na pangalan sa main church, sabi nila nakasama daw sila. Subalit kung titignan mo ang itsura nila, mga minamahal, amen, sila po ay nakahubad, maraming tattoo sa katawan. Kahit sino, mga minamahal, hindi mo akalaing preacher yun, mga minamahal. Amen? Sapagkat wala sa kabanalan. Amen? Sapagkat sinasabi ng banal na kasulatan, ang pinili ng Diyos ay banal sa harapan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang malakas ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Hindi masayod na pag-ibig ni Kristo, mga minamahal. Amen? Tayo po ay pinagpala ng mahal na Panginoon dahil sa ating pong dearly and beloved parents in the Lord. Naabot tayo ng panalangin, mga minamahal. Amen? Kahit sinasabi, huwag nating kalilimutan, mga minamahal, tayo rin naman, mga minamahal, ay galing din po sa dating kinalalagyan nila, mga minamahal. Amen? Ngayon, tayo na po, mga minamahal, ay ambassador, mga minamahal. Amen? Ambassador tayo ni Kristo, mga minamahal. Amen? Wala isa man dito, mga minamahal, na makapagsasabi na hindi ko tungkulin, hindi gifted sa akin, hindi regalo sa akin ang humayo. Lahat po, mga minamahal, amen? Lahat po yan ay ambassador ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Kaya nga po, mga minamahal, sabi ng ating pong, sabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, amen? Sapagkat pinili ka ng mahal na Panginoon, yung ating mga hinayuan, mga minamahal, may matitigas na puso, mga minamahal, amen? Sila ay galing sa iba't ibang sikta at dominasyon, iba't ibang lahi, mga minamahal. Sabalit, sabi po, papagkat pinili ka na, chosen before the foundation of the world, mga minamahal, darating ang oras, darating ang timetable ng mahal na Panginoon, ikaw ay kukunin at ilalagay kung saan ka nararapat. Ating basahin, mga minamahal, aklat po ng Ezekiel, kabanata 36, talatay 24 hanggang 27, 28. Amen, praise the Lord. Ito po sa aklat ng Ezekiel, Kapitulo 36, versikulo 24 hanggang 28. Amen, praise the Lord. Sapagkat aking kukunin kayo sa mga bansa at pipisanin ko kayo na mula sa lahat ng lupain at dadalhin ko kayo sa inyong sariling lupain at ako'y magwiwisik-wisik ng malinis na tubig sa inyo at kayo'y magiging malinis sa buo ninyong karumihan. At sa lahat ninyong mga Diyos-Diyosan, lilinisin ko kayo. Bibigyan ko rin naman kayo ng bagong puso at lalagyan ko ang loob ninyo ng bagong diwa na aking aalisin ang batong puso sa inyong katawan at aking bibigyan kayo ng pusong laman. At aking ilalagay ang aking espiritu sa loob ninyo at palalakarin ko kayo ng ayon sa aking, amen, praise the Lord, sa aking palatuntunan at inyong iingatan ang aking mga kahatulan at isasagawa. At kayo'y magsisitahan sa lupain ibinigay ko sa inyo ng mga magulang at kayo'y magiging mga aking bayan at ako'y inyong magiging Diyos. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas, mga minamahal, sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Sapagkat pinili tayo ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, amen? Gaya ng ating mga napakinggang patutuo, mga minamahal, amen? Sinasabi po, sapagkat aking kukunin kayo sa mga bansa at pipisanin ko kayo mula sa lahat ng lupain at dadalhin ko kayo sa inyong sariling lupain. Gaya ng patutuo, mga minamahal nating napakinggan, kumando, mga minamahal, yung isang kumando, mga minamahal, talagang halang ang kaluluwa, pumapatay yan, mga minamahal. Subalit, sabi niya, mga minamahal, doon sa leader niya, mga minamahal, gusto ko nang umalis sa samahan na ito. Sabi niya, mga minamahal. Amen? Sapagkat pinili siya ng mahal na Panginoon, sabi niya, gusto ko nang maglingkod
sa mahal na Panginoon, sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Sabi ng kanilang leader, mga minamahal, kung ikaw ay kakalas sa grupong ito, alam mo kung ano ang kondisyon. Tatanggapin ko kahit anuman ang kondisyon. Sabi ng ating beloved kapatid, beloved brother Darwin, mga minamahal. Amen? Ang sabi ng kanyang leader, sige, natatanggap mo ba? 5 hambalos, yung sagwan, mga minamahal, yung makapal na pamalo, yung sagwan sa mga bangka, mga minamahal, mahaba yun, tapos makapal. Sige, kung yan ang kalooban ng mahal na Panginoon, tatanggapin ko. Sabi niya, mga minamahal, sige, dumapa ka na. Ready ka na ba? Sabi ng leader niya, mga minamahal. At talagang tudo buwelo, mga minamahal. Hindi lang yung basta hambalos, talagang buwelo talaga ang paghampas mula sa likod, pababa hanggang sa paa, mga minamahal. At sabi nung pumalo sa kanya na leader, mga minamahal, doon sa kanyang kausap, yung si Darwin, bukas yan, hindi yan makakalakad. Sapagkat ako ang pumalo sa kanya. Alam na alam ko, talagang tumutunog, talagang lumalagatok yung mga buto. Sabi niya, mga minamahal, talagang yung kanyang buong katawan, nagkulay ube, mga minamahal. Subalit himala ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Sabi nung kausap niya, sabi mo, hindi makakalakad si Brother Darwin, si Darwin. Ayan may pasan-pasan, ang bigat pa ng pasan. Sabi, mga minamahal, palakpakan po natin ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Sapagkat sinasabi, mga minamahal, anuman, saan ka man galing, mga minamahal. Amen? Kung saan ka man sekta nang galing, katulad ng 3 pastor, meron silang paniniwala sapagkat pinili sila ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Ngayon, kasama na natin silang naglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? At 25, at ako'y magwiwisik ng malinis na tubig sa inyo. Yan ang banal na dugo ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Tayo'y nilinis ng banal na dugo ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Sa buo ninyong karumihan at sa lahat ninyong mga Diyos-Diyosan, lilinisin ko kayo. Amen? Ito yung pag-ibig ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Mga minamahal. Amen? Balit, hindi dito nagsimula ang pag-ibig ng mahal na Panginoon. Sabi ng banal na kasulatan, nagsimula ang pag-ibig ng mahal na Panginoon before the foundation of the world. Mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Kahit tayo pinagpala sa lahat ng pinagpala, mga minamahal, sapagkat pinili tayo ng mahal na Panginoon. Diyos mismo ang luminis sa atin, sa ating mga karumihan. At bibigyan ko rin naman kayo ng bagong puso at lalagyan ko ang loob ninyo ng bagong diwa at aking aalisin ang batong puso sa inyong katawan at aking bibigyan kayo ng pusong laman. Marami sa atin, mga minamahal, ayaw maglingkod sa mahal na Panginoon. Amen? Maraming umuusig sa ating pong dearly and beloved parents in the Lord, sa gawain ng mahal na Panginoon, inuusig ang gawain ng mahal na Panginoon. Subalit sapagkat pinili tayo ng mahal na Panginoon before the foundation of the world, sabi po, bibigyan tayo ng bagong puso. Amen? Sapagkat sabi nga po, mga minamahal, walang matigas na puso kapag ang Diyos ang humipo. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? At aking ilalagay ang aking espiritu sa loob ninyo. Without the Spirit of Christ, mga minamahal, amen? Hindi sa mahal na Panginoon. Kung walang Espiritu ni Kristo, hindi sa mahal na Panginoon. Sapagkat tayo pag-aari ng mahal na Panginoon, inilagay mismo ng mahal na Panginoon ang kanyang Espiritu sa ating loob, mga minamahal, amen? At sinabi po, palalakarin ko kayo ng ayon sa aking mga palatuntunan. Amen? Hindi natin kayang lumakad sa palatuntunan ng ating pong pinakamamalapeng. Subalit nasa atin ang Espiritu ng Diyos ang nag-uudyok sa atin upang tayo lumakad sa daan ng mahal na Panginoon. Amen? Gaya na lamang mga minamahal sa pagdalo sa gawain ng mahal na Panginoon. Napakahaba ng oras sapagkat ang iba sa atin talaga sanay 1 oras lang. Amen? Ang iba sa atin, mga minamahal, hindi kayo magsuot ng may kabanalan sapagkat mainit. Hindi kayo magbigay ng kanyang 10 bahagi at handog. Amen? Subalit sabi po, nasa atin ang Espiritu ng mahal na Panginoon. Kaya tayo po ay lalakad at lalakad sa palatuntunan ng pinakamamahal na Panginoon. Amen? At ating iingatan ang mga katulan at isasagawa. Mga pinili ng Diyos, nag-iingat sa kahatulan ng ating pong pinakamamalapeng at patuloy na isinasagawa ang kalooban ng ating pong pinakamamalapeng Diyos. At kayo magsisitahan sa lupain na ibinigay ko sa inyong mga magulang at kayo magiging aking bayan at ako'y magiging inyong Diyos. Tayo dati hindi bayan ng mahal na Panginoon, ngayon ay bayan ng mahal na Panginoon. Amen? Ang mahal na Panginoon ngayon ay siyang ating Diyos.
Ang ating mahal na Panginoon, kung siya ay ating Diyos, nasa atin ang proteksyon ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, sapagkat pinili tayo ng pinakamamahal na Panginoon Diyos. Ating basahin, aklat ng Salmo, Kabanata 91, talatay 5 hanggang 8, at Salmo 37:24. Praise the Lord. Amen. Sa aklat ng awit, ang kabanatay 91, talatay 5 hanggang 8, ito po nakasulat, ikaw ay hindi matatakot sa kakilabutan sa gabi, ni sa panaman na humihilagpos kung araw, dahil sa salot na dumarating sa kadiliman, ni dahil sa paggibaman na sumisira sa katanghaliang tapat. 1,000 ay mabubuwal sa iyong siping, at 10,000 ay sa iyong kanan, ngunit hindi lalapit sa iyo. Iyong mamamasdan lamang ng iyong mga mata at iyong makikita ang ganti sa masama. Sa aklat ng awit, kabanatay 37, kabanatay 24. Amen. Bagaman siya'y mabuwal, hindi siya lubos na mapapahiga, sapagkat inaalalayan siya ng Panginoon ng kanyang kamay. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Before the foundation of the world, mga mga, God has chosen us. Amen? Nasa atin ang proteksyon ng pinakamamahal na Panginoon. Amen? Ating beloved kapatid, sa kanyang patutuo doon sa dako ng Palawan, Kulyon, mga minamahal, isang araw, mga minamahal, ay talagang umatake sa kanila ang mga pirata, mga minamahal. Talagang sabi ng pirata, pagkakita niya, mga minamahal, talagang nakikita niya yung bahay nandoon, nag-iisang bahay doon, malapit sa dagat, mga minamahal. At nakita din ng ating mga beloved kapatid, kaya sabi nila, mga minamahal, at talagang nanginig sila sa takot, mga minamahal. Hindi nila alam kung ano ang gagawin. Subalit may tinig na kanilang narinig sa kanilang tenga. Sabi ng tinig, magpuri kayo. Nagpuri sila, mga minamahal, hanggang sa palapit na yung mga pirata, mga minamahal. Subalit himala ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Pagdating nila doon, mga minamahal, sa bahay, nagulat yung pirata. Sabi niya, mga minamahal, bakit, nasaan ay ang bahay dito? Bakit naging bato? Bakit naging parang wala na akong makitang bahay dito sa dating kinatitirikan ng bahay? Sabi ng minamahal, dinig na dinig yan ng ating mga minamahal na kapatid, sapagkat sila, mga minamahal, ay nagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sila ay pinag-ingatan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Imagine, mga minamahal, yung bahay ginawang bato. Binulag sila ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? At ang ating beloved brother Hernan Sarmiento, mga minamahal, hinabol din sila ng pirata, mga minamahal, sa dagat habang sila'y nangingisda. Yung kanilang bangka, mga minamahal, maliit lang ang makina. Ibig sabihin talagang kayang-kayang habulin ng mga bangka ng mga pirata. Subalit, mga minamahal, sabi nga po, pinili ka ng mahal na Panginoon. Nasa iyo ang proteksyon ng pinakamamahal na Panginoon. Ang ginawa ng kanyang beloved tatay, ating beloved elder, beloved brother Edward Sarmiento, nirebuke niya, mga minamahal, sa pangalan ni Jesus, be frozen. Sabi niya, mga minamahal, alam niyo po ang nangyari doon sa makina ng mga pirata, yung bangka, sumabog sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon, sapagkat sinasabi, ikaw ay hindi matatakot sa kakilabutan sa gabi. Amen? Ni pa naman na humuhulagpos kung araw, walang dapat ikatakot ang mga pinili ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Dahil sa salot na dumarating, maging sa mga yung ating kinakaharap ngayon, mga minamahal, pandemic, mga minamahal, amen? Walang dapat ikatakot ang mga tunay na anak ng Diyos, sapagkat tayo pinili ng ating pong pinakamamahal. Sabi ng binasa natin, mga minamahal, makikita mo lamang, mga minamahal, amen? Ang mga bahay, kaliwat kanan, sa iyong harapan, mga kapitbahay mo, merong mga nakaburol, mga minamahal, amen? Subalit, sabi ng banal na kasulatan, ikaw na pinili ng Diyos, nakatayo pa rin, kapagkat pinag-iingatan ka ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Bagaman siya'y mabuwal, hindi siya lubos na mapapahiga. Amen? Bagaman tayo'y mabuwal, sinabi ng banal na kasulatan, sanhi ng mga pagsubok, mga karamdaman, amen? Mapahiga tayo, may trangkaso, may mga kubits, subalit sinasabi ng banal na kasulatan, hindi ka mananatili
sa iyong karamdaman. Hindi ka mananatili sa pagsubok na kalagayan mo. Sa iyong pangit na kalagayan, hindi ka dyan mananatili sapagkat sinasabi ng banal na kasulatan, inaalalayan ka ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ng malakas ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Tayo pinili ng mahal na Panginoon. Amen? Ang gagawin na lamang natin, mga minamahal, dapat nating mapanatili, amen, yung pagkakapili sa atin. Amen? Sapagkat dapat nating itong maunawaan, mga minamahal, ang mahal na Panginoon, bukod sa kanyang kabutihan, mga minamahal, meron ding kabagsikan, mga minamahal. Amen? Yung pag-ibig ng Diyos, yung kabutihan ng mahal na Panginoon, para kanino sinasabi ng ating babasahin, yan po ay doon sa nananatili sa pag-ibig ng mahal na Panginoon. Ating basahin, aklat ng Roma 11:22. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Roma, Kapitulo 11, versikulo 22, masdan mo nga ang kabutihan at ang kabagsikan ng Diyos. Ang kabagsikan ay sa mga nahulog, dadapwat ang kabutihan ng Diyos ay sa iyo kung mamalagi ka sa kanyang kabutihan, sa ibang paraan ay ikaw man ay puputulin. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Para kanino daw po ang kabutihan ng mahal na Panginoon? Doon sa nananatili sa Kanya. Kung ikaw na pinili ng mahal na Panginoon, tumalikod sa paglilingkod sa Kanya, sinasabi ng banal na kasulatan, sa ibang paraan, ikaw man ay puputulin. Amen? Huwag natin gayaan si Judas, mga minamahal. Amen? Sa 12 apostol, mga minamahal, pinili ng Diyos, mga minamahal, si Judas, pinili niya ang kayamanan sa sanlibutan. Amen? Ipinagpalit niya ang pagkakapili sa Kanya sa kayamanan ng sanlibutan. Kaya si Judas, pinutol, mga minamahal, amen? Inalis bilang apostol ng mahal na Panginoon. Kaya sabi po, huwag mong sayangin ang pagkakapili sa iyo. Amen? Manatili ka sa pag-ibig ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Mamalagi ka, mga minamahal, amen? Sapagkat kapag ikaw ay tumalikod, amen? Bumigay, amen? Ikaw ay talagang nahapo, talagang napagod sa paglilingkod, at naging sanhi ng iyong pagtalikod, mga minamahal, sa paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, mawawala sa iyo ang lahat ng ipinangakong pagpapala ng mahal na Panginoon. Kaya sabi po, manatili ka sa paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Kaya sabi po, mga minamahal, ng Amos 4:12, kaya't ganito ang gagawin ko sa iyo, O Israel. Ito ang gagawin sa atin, mga minamahal. Kung hindi ka mananatili, mga minamahal, puputulin ka ng mahal na Panginoon. Amen? Kaya sinasabi, yamang aking gagawin ito sa iyo, humanda kang salubungin mo ang iyong Diyos, O Israel. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Kailangan nating mag-prepare, mga minamahal. Amen? Kailangan nating mapanatili yung pagkakapili sa atin ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Sapagkat kahit pinili tayo ng mahal na Panginoon, mayroon pa rin yung tinatawag na free will. Amen? Yung may kalayaan ka pa rin kung paano, kung ano ang pipiliin mo. Yung maglingkod sa mahal na Panginoon o maglingkod sa Diyos-Diyosan. Amen? Kaya sabi po, humanda kang salubungin ang iyong Diyos, O Israel. Amen? Kailangan natin paghandaan ang pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ang mga naghahanda, yun lamang pinili ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Ibig sabihin, mga minamahal, yung mga dumadalo ng Wednesday, Friday, Sunday, mga minamahal, yun ang pinili ng mahal na Panginoon. Kayo na narito, mga minamahal, nakasama namin sa paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Tayo ang pinili ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, maghanda ang bawat pinili ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kailangan maging tapat sa paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Ang rapture of the church, sabi ng ating pong beloved Ate Tet, mga minamahal, amen? Para doon sa matatapat na naglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Sinabi po sa kanyang preaching, ang rapture of the church hindi para doon sa laging nalilig sa pagdalo sa gawain ng mahal na Panginoon. Hindi sa akin ang galing yan, mga minamahal, sa beloved children, sa mga beloved children.
Ang rapture of the church hindi para doon sa hindi nagtatapat sa pagbibigay ng kanilang kasampung bahagi at handog. Ang rapture of the church hindi para doon sa Sunday lamang dumadalo. Ang rapture of the church hindi para doon, mga minamahal, sa hindi nagsusuot ng may kabanalan. Amen? Ibig sabihin, ang rapture of the church doon sa matatapat sa paglilingkod sa ating pong pinakamamalapayan. Sapagkat marami sa atin, mga minamahal, binabaliwala yung pagiging late, mga minamahal. Amen? Sa ating trabaho. Amen? Sa ating trabaho na lang, mga minamahal. Yung iba sa atin, takot na takot malate, takot na takot sa kanilang boss. Amen? Pero sa ating pong pinakamamalapayan, Jesus, hindi natin magawang matakot. Amen? Kuminsan pa nga, yung iba, mga minamahal, talagang kuminsan, preaching na lang, dumarating, mga minamahal. Amen? Kuminsan, mga minamahal, sa patutuo na lang, mga minamahal. Amen? Ito po, mga minamahal, ay sabi nga po, ang kukurin ng mahal na Panginoon ay yung mga walang dungis, walang kulubot, mga minamahal. Amen? Kaya't ginagamit ang mga tumatayo sa pulpito, mga minamahal, upang tayo po ay pakabanalin. Amen? Tayo po ay linisin sa kanyang mga banal na salita, mga minamahal. Amen? Kaya sabi po, huwag po tayong masasaktan, mga minamahal. Amen? Kapag pinili ka ng mahal na Panginoon, amen, didinggin mo ang lahat ng sinasabi ng pinakamamalapaing Jesus. Ang nakikinig sa salita ng Diyos ay sa Diyos. Ang hindi nakikinig sa salita ng mahal na Panginoon ay hindi sa mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapaing Jesus. Amen? Namumuhay ng may kabanalan, nagtatapat sa pagbibigay. So, pagbibigay, mga minamahal, amen? Katulad, mga minamahal, yan ng alam natin, may krusada. Amen? May krusada, mga minamahal. Kailangan nating suportahan, mga minamahal. Amen? Kung wala tayong maibigay sa mga financial, kailangan po, sabi nga po, sa fasting na lamang po, mga minamahal. Amen? Sapagkat, mga minamahal, kung iisipin natin lahat, mga minamahal, yung sa financial na gastos, sa amin ng 8 na lang, mga minamahal, na unang pumunta doon sa Palawan, mga minamahal, magkano po? Back and forth sa amin, mga minamahal, ay pagpalagay natin tigpa 5,000 ang isa. 5 times 8, 40,000, mga minamahal. At doon po sa mga second batch, mga minamahal, sapagkat meron pa nga po silang inasikaso sa dako ng Maynila upang makaabot po sila sa krusada, talagang nag-eroplano na lamang po, mga minamahal. Magkano sa eroplano, mga minamahal? Mahal, mga minamahal. Umaabot yan ng 20,000 ang isa, back and forth, mga minamahal. At doon po sa Palawan, mga minamahal, habang humahayo kami, mga minamahal, hindi ka makakahayo doon, mga minamahal, kung wala kang sasakyan. Yung gasolina na lamang, mga minamahal, 700, dalawang sasakyan yan, mga minamahal. Ang budget ng isa, 700, mga minamahal. Braking, at yung mga beloved choir, pagkatapos mag-practice araw-araw yan, mga minamahal, meron pa silang braking. At hindi lang ilang choir, mga minamahal, umaabot siya ng 40 to 50, bukod pa sa amin, mga 8, mga minamahal, na siyam, mga minamahal. Kahit yung mga nagbibigay sa inyo, mga minamahal, yung mga nagbibigay, sumusuporta, pagpapalain po kayo ng pinakamamahal na Panginoon. Amen? Sapagkat kayo po ay parte, mga minamahal. Wala man kayo doon, subalit sa inyong ibinigay na buong puso sa krusada ng mahal na Panginoon. Hindi po namin ito krusada, mga minamahal. Amen? Krusada po ito ng pinakamamahal na Panginoon. Pagpapalain po kayo ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Sapagkat sinasabi sa aklat ng Santiago 4:17, sa nakakaalam nga ng paggawa ng mabuti at hindi ginagawa, ito'y kasalanan sa kanya. Alam nating mabuti, mga minamahal, amen? Ang suportahan, ang gawain ng mahal na Panginoon. Subalit hindi natin ginagawa, ibig sabihin, kasalanan ito sa atin, mga minamahal, amen? Pananagutan po natin ito sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Doon po, mga minamahal, may napansin ako doon, mga minamahal. Mahirap talaga ang buhay sa Palawan, mga minamahal. Marami sa kapatiran natin, hikahos ang pamumuhay nila. Subalit, makikita mo kapag nagkatipon-tipon ang mga anak ng Diyos, sila'y nakangiti, mga minamahal. Nakangiti sila, mga minamahal, yung hirap ng buhay nila, hindi nila iniisip. Ang iniisip nila kung paano nila papurihan
ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya nga, kapag kumikilos ang pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal, habang nagpupuri mga beloved choir doon, talaga puspusan, talaga mga minamahal, kandahulog sila sa kapuspusan ng banal na espiritu ng mahal na Panginoon. Tingnan niyo mga minamahal, mahirap ang buhay nila. Subalit dito sa atin, pinagpala tayo ng mahal na Panginoon. Subalit pag nakikita natin ang mga mukha ng mga kapatid, hindi man lang makangiti. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Pinagpala tayo ng mahal na Panginoon, dapat tayo ang lalong nakangiti. Pinagpala tayo physically, materially, higit sa lahat, spiritual, mga minamahal. Amen? Doon, hikaw sila sa buhay. Balit, lagi nakangiti, mga minamahal. Amen? Talaga yung pagpupuri nila, mga minamahal. Amen? Talagang hindi mo kayang paliwanag, mga minamahal. Ito nga yung sinasabi ng ating pong beloved Mama Dear. Amen? Kapag ang Kristiyano pinagpala na hindi na maayos ang kanilang pagpupuri. Amen? Mas maganda pa daw yung may mga problema, yung mga hikaw sa buhay, sa pananalapi, material, sapagkat maganda daw ang kanilang panalangin sa mahal na Panginoon. Amen. Magandang kanilang pagpupuri sa mahal na Panginoon. Ngayon, pinagpala na ang mga tunay na anak ng Diyos. Amen. Kaya sabi nga po, mas maganda, mas mainam yung talagang tayo po ay nasa mga pagsubok, mga minamahal. Bakit, mga minamahal? Hindi natin nakakalimutang magpuri. At dahil dyan, mas lalo tayong napapalapit sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Revelation chapter 22 verse 12. Huling talata na po, mga minamahal. Maganda po ating pong mga beloved instrumentalist. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Revelation, chapter 22, verse 12. Ito pong sinasabi, narito ako'y madaling pumaparito at aking gantimpala ay nasa akin upang bigyan ng kagantihan ang bawat isa ayon sa kanyang gawa. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Rapture of the church, mga minamahal. Madali nang pumaparito, malapit nang dumating ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Kahit sabi po, mga minamahal, handa na ba tayong humarap sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus? Handa na ba tayong tumanggap sa pagpapala o karapat dapat ba tayong tumanggap ng pagpapala galing sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus? Hindi pa huli ang lahat, mga minamahal. Amen? Hindi pa huli ang lahat, mga minamahal. Kaya sabi po, simulan na natin ngayon, mga minamahal. Amen? Baguhin na natin kung ano man yung ating mga hindi kaaya-aya. Sabi po, baguhin na natin. Simula tayo, mga minamahal, ngayon. Ngayon, simulan na natin maglingkod ng mainit, may katapatan sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Tayo po tumayo, ating awitan, ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa'yo aking Ama, salamat sa iyong mga likha. Salamat sa liwanag ng araw at buwan. Salamat sa iyo, O Diyos. Salamat, Panginoong Jesus. Salamat sa iyong pagliligtas. Salamat sa buhay na walang hanggan. Salamat, salamat sa iyo. Walang hanggan pasasalamat. Ang sa'yo'y aking sasabihin, maging sa huling sandali ng aming buhay. Pasasalamat
kung sa'yo'y walang hanggan. Salamat, Espiritong Banal. Salamat sa liwanag ng buhay. Salamat sa walang hanggang patnubay mo. Salamat sa iyo, O Diyos. Salamat sa mga magulang ko. Salamat sa mga kapatid ko. Salamat sa lahat ng kaibigan ko. Salamat, salamat sa iyo. Walang hanggan pasasalamat ang sa'yo aming sasabihin. Maging sa huling sandali ng aming buhay, pasasalamat sa iyo'y walang hanggan. Walang hanggan pasasalamat ang sa'yo'y aming sasabihin. Maging sa huling sandali ng aming buhay, pasasalamat sa iyo'y walang hanggan. Wala tayong maibabayad, mga minamahal, sa kabutihan ng ating dakilang Diyos. Pinili tayo ng mahal na Panginoon ayon sa kanyang minagaling na kalooban. Walang naging tagapayo ang mahal na Panginoon, kundi siya mismo sa kanyang sarili. Pinili tayo ng mahal na Panginoon. Kaya sabi po, ano ang ating maibabayad, mga minamahal? Wala tayong maibabayad sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sapagkat sinasabi ng banal na kasulatan, ipunin man natin lahat ng kayamanan ng buong mundo, hindi pa rin sapat upang bayaran ang kabutihan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ang ating tayong magagawa, pasalamatan lagi ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Sabi ng ating pong beloved Mama dear, sa ating beloved kapatid, pinahintulutan makaakyat sa langit. Malapit nang dumating ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Wala nang bababa, sabi ng ating beloved Mama dear. Walang iiwan, huwag iwanan ang mga tungkulin. Talagang pagsikapan, talagang gampanan lahat ng mga niatang, sapagkat hindi tao ang nagbigay sa atin ng ating mga tungkulin, mga minamahal, kundi Diyos mismo na pumili sa atin ang naghalal kung bakit tayo naririto bilang mga awit. Kaya sabi po, mga minamahal, sino tayo? Sino ako? Tayo ay pinagpala ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Kahit ang tanging natin magagawa, papupurihan ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Huwag mong isipin, mga minamahal, yung narinig natin masalita ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ito ay hindi na tayo mahal. Ito ay pagmamahal ng mahal na Panginoon. Itinutuwid tayo ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, sapagkat nais ng Diyos lahat mga ligtas. Ayaw niya mapahamak lahat ng kanyang mga pinili. Pasalamatan natin ating pong pinakamamahal na Panginoon. Walang hanggang pasasalamat ang sa'yo'y aming sasambitin.
sa iyo'y walang hanggan. Pasasalamat sa iyo'y walang hanggan. Tayo po ay sama-samang manalangin, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala namin ang mga Diyos na magapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa una pong dalangin po namin pong dear and beloved evangelist, Pastor Weldis Radalmeda. Maraming pong salamat, mahal na Panginoon Jesus, sa dakilang pagkakataon, privilege, pinagkalo mo po sa bawat sa amin. Hallelujah. Kami po ay buong puso nagpapakumbaba, humingi ng kapatawaran sa lahat po ng pagkukulang. Patawarin po kami, hugasan mo po kami, linisin ang iyong banal na dumumagos sa krus ng Kalbaryo. Aming dinadalangin, aming pong dear and beloved evangelist, Pastor Weldis Radalmeda. Patuloy pong palakasin, palusugin, pahabain po kanilang buhay, pagpalain mo po ang kanilang pong buong sangbahayan, lalo po sa mga beloved children, hallelujah. Patuloy mo po silang patnubayan, hallelujah, para po sa kaligtasan pa po ng maraming kaluluwa. Abutin mo po na yung mapagpalang mga kamay, hallelujah, ang bawat pangailangan, aming mga namahal na mga kapatid. Pagpalain mo po sila, bigyan mo po sila ng kanilang hanap buhay, negosyo, pagkakakitaan, pagalingin mo po kanilang makaramdaman, tugunin mo po ang kanilang mga panalangin, hallelujah. Amin na pong inaangkin ang lahat ng makatugunan sa aming panalangin sa pangalan ni Jesus, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ating ipatong ang ating mga kamay, mga minamahal, ating kamay sa ulo, kanang kamay sa ulo, kaliwang kamay sa katawan, sa parte na may karamdaman, at banggitin po natin isa-isa lahat ng mga demonyo ng karamdaman, ating pong palayasin sa pangalan ni Jesus, hallelujah. Mga demonyo ng karamdaman, hallelujah, ubo, sipon, lagnat, trangkaso, panlalamig, panlulupaypay, hallelujah, pag-aalinlangan, demonyo ng kahirapan, sakit sa puso, tuberculosis, arthritis, diabetes, kidney trouble, gallbladder, hallelujah, ulcer sa pangalan ni Jesus, hallelujah. COVID-19, matunaw kayo ngayon din sa pangalan ni Jesus. Be healed right now. Be healed right now. In the mighty name of our dear Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. At tayo po'y tatalon, mga minamahal, 3 times, sabay sigaw ng malakas na hallelujah, praise the Lord. Amen. Huwag pong magbibiro, mga minamahal. Sabay-sabay po tayo, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ang lahat ng kapurihan, pasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. At tayo na pinarako mga minamahal sa ating pong mga announcement. Atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved ordained preacher, Kuya Bobo Nier. Praise the Lord.